Yan. Dahil kailangan natin magpaa. Ito po yung daanan natin yan. Puro tubig. Siyempre dahil madulas, kailangan natin maglakad-lakad. Yan. Yan. Ito yung daan. Yan. Ito na. Ako, lakad-lakad. Tayo. Yan. No. Yan. Para makita yung nilalakad kung kaano kalayo. Maraming mga ganito. Hindi ko alam kung epekto yan ng lindol o ano. Yan. Yan. Welcome to barangay. Ayun ko ng barangay nakalagay. Puspos. Yan. Yan nakalagay barangay Puspos. Oh, yeah. Yan na. Medyo lumas na naman ang ulan. Kung saktong mayroong ano tawag dito, states. Yan. Pero magandang gawin. Mag-stay muna. Malis na. Stay muna ako. Patilan muna ulan. Mahirap na. Ano? Yan. Yung daanan papunta sa nanay ko. Yan. Kaya para sa akin, isang pagpapala na makapunta dito. Yan. Ang payagan natin ng senior pastor ng church. Magbibisita sila buwan-buwan. Yan. Isa na ulan. Aso. Kala ko kakagatin na tayo. Ito na yung pinakamadulas na parte ng daan pababa. Yan. Na mayroong baka. Yan. Ito na yung daan pababang pababa. Kung titingnan natin yung mga ninuno ko, yung mga lolo ko, at the same time yung mga sila nanay ko, titing daanan nila nung maliit pa. Yun, ngayon ganito pa rin. Pero dapat, pero banda ron naspalto, pero dapat makita rin ng gobyerno at para maayos din po nila. Ito po yung sa Puspos.
San Fernando, La Union. Dapat makita po ng gobyerno to. Yan. Isa poong pastor, same time nagtuturo sa pulis ng more recovery program para ipakita po sa inyo yung lugar po ng La Union. Yan, ito po. Yan, bahay namin, malayo-malayo pa dyan. Yan, punta pa dun sa bundok, malapit sa bundok. Ito, yan. Kaya kailangan doon. Hindi ka pwedeng magmadali. Madali ka, madulas-dulas ka. Mamaya, yan o, katulad yan, bangin agad. Possible na hulog ka pag nagmadali ka. Kaya yan, puro putik. Putik. Yan. Yan. Kaya, dubling ingat. Kaya yan. Mamaya, hulog ka pa dun sa bandang hulog dun. Dun. Kaya ito, ang lugar ng yan, San Juan, La Union. Bandang parte na mabundok. May bandang parte kasi na puro dagat. Dito naman parte ng puro mabundok. Yan, ito naman yung mga tao. Kahit umuulan, sipag pa rin, nagtatrabaho pa din. So, ng buhay na magsasaka. Meron pa dun. Dito. Gaano kasi pag mga tao. Sana itong daan na to masemento hanggang doon sa dulo. Alam nyo yung problema ng hirap. Tumanda na lahat-lahat ng mga nanay, mga kapatid niya, at ibang mga tao dito, at ibang mga pinsan ng lolo ko. Hindi man lang naging maayos to. Dapat sana diniretso hanggang doon sa daan. Para kahit papano, kung merong sasakyan, hindi ito lubak-lubak. Yan. Dito siya. Dapat siyang mapikturan. Sa kinaukulan ng La Union government, sana mapansin ko itong lugar na to. Yan. Sana makita yung sakripisyo ng mga tao. Lalo pa kaya umpisa ng klase. Paano pagdadaan dito yung mga bata? Aray po! Tik na. Kailan umapak talaga sa sa damo. Hindi ka madulas. Yan. Yung isang tubig. Yan. Lubo na. Ayun. 7 minutes yung video, pero siguro kung hindi ko pinost lahat, kasi pinopost ko yung video, walang abutin niya ng 20 minutes. Ay kulang isang oras siguro. Masigit pa. Yan. Yan na. Ba't kaya sa video parang ang layo? Pero sa totoo, ang lapit-lapit lang. Payong po tayo. Ito tayo. Scrap yung dadaan mamaya. Sana ganito. Kaya mo ba ginawa din ganito? Tinitid pa. Alam mo yung parang makumpara natin sa leadership. Hindi siya tinapos. Dapat finisher ka. Tawag doon. Hindi dapat 50% lang. 30% lang. Dapat 100%. Yan. Ayo. Yan. Madulas.
Ay, nako. Po. Yan. Galing. Itong tatay ko. Yan. Hindi may mga ano sa baba. Laylay pa. Ay! Nako. Tika na. Ay, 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 ay. Hindi lang yan. Nata. Mali ata o nanggaan. Doon. Pinakamahirap sa lahat. Kaya kapit-kapit lang. Kapit-kapit lang. Kapit-kapit lang. Pag gumulong o dito, diretso sa baba. Yan. Ba yan? Tatalunin ko pa eh. Tira yan. Tatalunin ko. Aray ko. Meron pang mga ano. Tinik. Yan. Ito ang lugar na tinitirahan ng aking mga magulang. Malayo pa yan. Tataas pa tayo yan. Sa puno na yan. Yun sa taas-taas pa. Yan. Welcome po kayo sa ano. Tour. Yan. Ay nako. Ay. Yan. Alam mo may pispan. Oh. May itang tubig. Ewan ko ba't ganun. May itang tubig. Kala mo mayroong ano. Kumukulo sa loob. Akala ko baka may bulkan pa dito. Yan. Ito na. Hi. Masarap buhay probinsya. Yan, amoy mo na yung amoy kain ng kambing. At malamig na simoy ng hangin. Yan. Ito na. Kaya pa sabi ni tatay, kailangan daw mag ano, bota. Ano pala ibig sabihin niya? Ito na. Kailangan nating obstacle course na kailangan daanan. Yung nilagyan ng ano, yero. Yan. Dapat hindi tayo masugatan kasi puro kalawang. Yan. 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 Tayo. Upya. Ay. Yan yun. Water pump kasi walang tubig dito minsan. Ito na. Magandang tulay. Siyempre may ilog dyan sa ilalim. Yan, pag bumagsak ka, ayos. Yan. Kapit-kapit lang. Kapit-kapit lang. Yan. Ito na. Malapit na sa bahay. Akit pa. Akit pa. Akit pa. Ito pa. Yan. Malapit ang bahayan. Kita. Yan. Hindi lang yan. Mga bato.
sa pantay mayroong mga ano ba tawag yan? Yung mga halaman, yung mga apakan. Ay nako, galas na ako. Sindaanan natin yan, matarik na yan. Ngayon sa baba, ito na ang aming bye. Kung isang bulaklak. Apo! Pagsingira man. Tatay. Ano? Ang aso. Ang tadyaw, na din na pang ubeng. Tawaga ng Ramil. Oh, yan ang bahay namin, yan. Binag ko. Ay, kaway. Yan ang aking magulang. Kaway, nanay, kaway. Tatay ko, nanay ko. Yan. Maraming salamat hanggang sa muli.